Dito ako magbabasa sa Hebrew 12, 4. Ye have not yet resisted unto blood, strivings against sin. Verse 4 sa Hebrews 12. Till now you have not given your blood in your fight against sin. So, it makes me remind also kasi when we talk mag-usap tayo ng kasalanan, for me, I've troubled a lot. Siguro, many times I failed and I failed, and dumating sa punto na I was exhausted and troubled. Na-alarm ako sa verse na ito. It makes me encourage because I was in struggle in fighting not to sin, but it reminds and also it encouraged me na hindi ka pa dumating sa punto na lumaban ka, na nagkadugo-duguan ka. Hindi pa din nangyari sa akin na sa pakipaglaban ko na hindi magkasala, dumating sa punto na nagkadugo-dugo ako. Wala. So, the reason why also na we easily na ma-defeat, mananalo ang kasalanan, that is because we fight it not so very hard. So, it's a challenge and it's an encourage sa ako na wala pa daw ako sa punto na nagkadugo-dugo. So, kailangan I have to hit hard para mananalo tayo. Okay? And ye have not forgotten the exhortation which is fake unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when you are rebuked of him. So, tayo ay mga anak na ng Panginoon, and the spirit of yours, ang espiritu nimo, ikaw mismo, alamin mo na ikaw ay anak ng Diyos. That's sometimes when we have mga feel natin sa sarili natin na ano ba nangyari sa buhay ko, parang hindi ko maintindihan, na nilagay ka sa punto na parang in-isolate ka, parang nasa punto na ikaw ay nasaktan, nasa punto na ikaw ay maraming discouragement, mayroong nawawala sa iyo ng mga bagay, mayroong mga gusto mo na kulang ka, whereas God promised that He will provide
sa mga pangangailangan, pero nafe-feel mo na ikaw ay walang-wala. Oh, you are in nasa kakulangan ka sa financial or sa unsa pa diha. But I just remember sa bersikulo na pag tayo ay anak, totoong anak, because of the love of the Father sa atin bilang isang anak, and tapos nasa punto ka na you are not overcoming sins, and you are always defeat in sin, aabutin tayo ng Panginoon. That's because of His love. Ilalagay tayo sa punto na medyo uncomfortable tayo. So paglagay natin sa punto na uncomfortable tayo, hindi natin namalayan na minsan kasi parang close ang eyes natin na you are in a place of uncomfortable, ma-feel mo na wala. Hindi mo alam kung anong pangyari, but you have to realize na ganyan din ang pagmamahal ng Panginoon. Kailangan minsan aabot tayo sa pagdidisiplina. Disiplinahin tayo ng Panginoon. Disiplinahin tayo ng Panginoon. So we have to, anong sabi dito? My son, do not make little of Lord's punishment, and do not give up hope when you are judged by Him. So, rebuke yan. Dinajudge tayo ng Panginoon na para to make our life well-disciplined and to make our life straight also. So, ma-realize natin, and then we have to come up na mag-behave tayo, mag-ask tayo ng forgiveness, and the Lord will fulfill His promises sa mga anak niya na mga mahal. Thank you for the message na He loves us so much.